Yan. Ito siguro last na natin to na patong. Kasi para maano siya. So, ayan guys, ganyan lang ang paggawa. Hello everyone! Kamusta po kayong lahat? For today's video po ay meron naman po tayong gagawin ngayong araw. Gagawa po tayo ng avocado graham float. Ayan. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe. At pwede rin po kayong mag-comment kung meron po kayong ipapagawa. Yan. Maraming salamat guys sa inyong suporta. So ngayon po ay gagawa tayo ng avocado graham float. So narito guys ang ating mga ingredients sa paggawa ng ating graham avocado float. Ayan. Meron tayong condensed milk. So bali isang lata at kalahati. Ayan. Meron tayong Nestle cream, meron tayong Graham's biscuit, at meron din po tayong crushed Graham's, yung ating durog na Graham's, and of course, ang ating avocado. So, baka magtaka kayo, bakit dalawa? Ito po ay pang toppings natin mamaya. So, ito po ay yung imimix natin sa ating condensed milk at sa ating sa ating Nestle cream. So, ayan guys, yan lamang po ang ating mga ingredients na gagamitin sa ating avocado graham float. Samahan niyo ako guys sa ating paggawa ng ating graham float with avocado. So, ayan guys, ito na po. So, ang una natin gagawin ay lalagay natin or pagsasamahin natin ang ating condensed milk, ang ating Nestle cream, at yung ating avocado. So, yung ating avocado ay dinuro ko na po siya. Ayan. So, ngayon, ilalagay natin yung ating Nestle cream. Ayan, halo lang guys. Then, haluin lang po natin. And then po, ilalagay na rin natin yung ating condensed milk. Sumutin natin kasi sayang. Diba? Ayan. And then po, halo lang ulit. Haluin lang natin. Hanggang sa ma-mix natin ng maayos. Yung ating mga mixtures. Pinagsama natin ang ating Nestle cream, yung ating condensed milk, at yung ating avocado na tinurog. Ayan. Para maiba naman, di ba? So, madalas natin ginagawa ay yung mango float. So, ngayon, avocado graham float. Di ba? So, para maiba naman sa ating mga panlasa, gagawa naman tayo ng panibagong recipe. Ayan. Alam ko ito, ano na to, patok na to. Pwede nyo po ito guys gawing pang negosyo. Di ba? So, ayan guys, tapos na po natin i-mix yung ating avocado, yung ating condensed milk, at yung ating Nestle cream. So, ngayon guys, ilalagay na natin siya sa ating Tupperware. Ayan, humulmahin na natin. Maglalagay na po tayo. Ayan, dito po tayo gagawa. Ayan guys, ganyan. Kapag may space siya sa gilid,
lagyan din po siya natin. Ang ilalagay ko po ay yung ating crushed grahams. Yan. Para ma-fill in lang natin yung mga space dyan sa gilid. Para maganda siya tingnan. And then, tsaka natin lalagyan ng mixtures natin. Yung ating avocado at yung ating condensed milk at saka yung ating pinagsamang Nestle cream. Ayan. Yan, ganyan lang guys. Lagay lang natin ito. Para, mas maganda kasi pag marami, para manasahan natin yung avocado. Ayan. So, pasensya nyo na medyo maingay kasi may nag-aayos yata sa kabilang bahay. And then, papatungan natin siya ng ating crushed grahams. Ayan. And then, ulit-ulit lang po ang process. Lalagyan natin ulit ng biscuit. Ng avocado sa ating avocado graham float. Ayan. So, ayan guys, ganyan lang po ang paggawa. Yan, napakadali lang po. Yan na po yung ating finished product. So, after nito, ilalagay na natin sa ref. Siguro mga 6 hours, 7 hours pwede na. After 7 hours or 6 hours, pwede na natin siyang kainin. So, ganyan lang po ang paggawa ng ating avocado graham float. Ayan. So, gagawin pa po natin yung iba. Pakita ko po sa inyo mamaya kapag tapos ko na silang lahat gawin. Ayan. A few moments later. So, ayan na guys. After how many hours, narito na po ang ating avocado graham float. Ayan. So, titikman po natin siya kung masarap. Ayan. May see. Wow. Yan siya, oh. Yan. Diba? Yan yung itsura niya. Sarap siya. Nag-melt na siya. So, yan po ang ating avocado graham float. Pwede na siyang pang negosyo. Ayan, maraming salamat guys!